Hindi talaga maiwasan na binubuli. Sa graka ng pagkatao, why nga ako din? Meron akong dito parang diferensya. Suno sa health promotion perspectives, may halos 1.44 million o kon 57% kang populasyon kang atin pungsod ang may diferensya sa nanari-sari nga aspeto. Sara sa diferensya rigya sa atin sa syudad, amo ang orthopedic disability kung sa diin apektado ang mga katulanan kag mga kasukasuan kang sangka individual. I am an orthopedic disability. Meron akong dito parang diferensya at saka dito sa akin nga tuhod, sa akin kahig. Since birth, na-acquire ko sa pagbata lagi. Si Diana, saraman sa may orthopedic disability. Tana ka dya sang ka-premature baby kung sa diin kang tana ginabusong pa lang ang anang mga katulanan kag mga kasukasuan wara nagporma kang insakto. 7 months premature po. At saka genetic sa genes po. Bachelor of Science in Computer Science, and then major in Programming at the University of Antique. Tatlo ang word nga ginabalang. Oo, that is kumpol. And then, couple. Ang couple naman, kasi kung makita nyo na siya, ang akon nga tudlo, nag-amo na siya. Oo. So, couple. So, nagka-couple. And then, butol, which is this. Nagka-butol siya. So, tatlo. Sanda ka dya mga tao nga may diferensya. Pero dya, wara nang insablag kananda, agad sanda matugruan kang igtalupangag kang aton sosyedad. Deaf and mute. Tama. Yes. Deaf and mute. Nakaranas siya ng bullying nung maliit pa siya. And how was it like? Suno ka na, tana ginakadlawan kang anang mga classmates, kag tana ginahambalan nga hindi ka maan magbasa. During conversation, nagsisinassign po siya ng mga hearing na hindi siya marunong magbasa. So, how feel angry? Tapos parang tinutukso po siya pag nagsasign siya, parang pinagtatawanan siya. Kang bata ako, especially kang elementary, grabe ang na-experience siya kung bullying, grabe ang discrimination. Though ang panulog ko sa akong kaugalingan is really tamaan gid ka na ba? Most especially during elementary days. Kasi mga kaklase, hindi talaga maiwasan na binubuli because of my disability. Tapos, minsan may narinig sa school pag andit nga nag-ato ka pa sa eskwelahan, nga hindi ka makapuslan. Kag gina-ask ko si Lord, si God, nga why? Nga sa graka ng pagkatao, why nga ako gid? Isa raman si Precious nga may kondisyon o kon diferensya sa anang mata. Nakakita pa ko ma'am kang hasta mag 9 years old ako. Doon bakit ka nakaugat dyan? Yan, tuo ko dyan mong kakita pa yan. Sa Sirakadlaw lang mong Sinag-sinag. na silawan lang. Sanda ka dya, mga tao nga may diferensya. Pero dya, wara nang insablag kananda, agad sanda matugruan kang igtalupangad kang atin sa syudad. Pag pumupunta po siya sa school for the first time sa SPED, doon po siya nag-learn ng sign language. And kailangan talaga mag-aral. Kaya kahit maraming mga bad experience, yun talaga yung tumutulak sa akin na makapag-gusto, makapag-aral. Saya daw po siya ma'am kasi nag-learn niya magtrabaho. Tapos like ngayon, nagpe-prepare sila para sa Deaf Awareness Week. So masaya siya kasi nakakagawa sila ng program para i-improve yung mga lives ng mga deaf people sa atin. Because abitan na naman, basta may disability kami, hindi kami maobramo. Because amo kami kadya. But then, may ligyan nga opisina nga handa gid nga mag-paobra ka naman.
Actually, diyan ako naging assigned sa Office of the Governor, no? Pag obra nakin sa Office of the Governor, si Gov ang nagkanakan niya to work, no? That's why nga amon ang gusto na kanya purpose. Kaya diyan ako ibutang sa Persons with Disability Affairs Office. Kaya gusto ko nga ma-experiensyahan ang love. Kaya digyan ang akong family, digyan ang mga kaparihas ko. And then, gusto ko man ma-experience niya na bilong ako rigyan, na akseptado ako. Kadyan ang bako, this is a gift for me. Bukat na niya malas, kundi gift para kanakin. Amo man si Precious nga paagi sa bulig kang gobyerno probinsyal nakabaton kang cane agad magamit na sa anang pang-adlaw-adlaw. Bahil man ang pagpasalamat ni Edison, Diana kag Miles sa provincial government, bangod sanda ka dyan at tugruan kang oportunidad nga makaobra sa Persons with Disabilities Affairs Office. Thank you for supporting us deaf and our community here in Antique. I am proud and thankful for FSL na na-approve. Thank you. Waka ka opportunity nga natabo sa kabuhi ko kag sa mga persons with disability nga kaimaw ko, ibahagi natin ang ating mga talento kay kita may mga pribileyo kag may equal opportunity kag atin nga gina-implementar nga no one is left behind. Duro-duro kikya salamat ko sa padayon mo nga paghigugma kag paghibakas para matugruan kami talupangan ang ating mga persons with disability sa probinsya kang Antique. Agad ang andang mga privilege, ang andang mga pribilehiyo, ang andang mga rights no ma-practice nanda. So sa liwat no kabay pa nga magpadayon ang diyang advokasya sa pagpulikit kag sa pagtatap sa ating mga persons with disability. Si Edison, Diana, Miles kag Precious ang pira lamang sa mga persons with disabilities nga nagapamatuod man nga ang gobyerno probinsyal sa idalom kang pamunuan ni Governor Rodora J. Cajao tanan tugruan kag matugruan pa kang ing talupanged para sa padayon nga pag-ugwad kang aton probinsya.